morning. Good morning sa lahat. Alright, nandito ako ngayon. Tingnan niyo naman, busy-busy sila sa busy-busy sila sa kanilang mga ginagawa. Yung mga nanay doon, no, sa dulo. Good morning po sa inyong lahat. Dinig ba yung sounds? Saglit lang po. Good morning po. Ayan, magandang umaga. Happy Father's Day sa mga tatay. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Dinig ba yung sounds? Maingay ano? Alright. Para yun sa mga tatay. Almusal po tayo. Dami ko nang naipon na gasolina. Alright. Tingnan mo yung yan. Yan ang ito ang lugar namin. Yan. Kaya yung nagbabanta sa atin na pasukin niya ako. Baka nagbigti siya. Kita mo yan. Wala kang tatakbuhan dito sa amin. Sa bungad pa lang. Sa bungad pa lang pag hindi ka kilala, hindi ka makapasok doon diretso sa dulo na wala sisita sa iyo. Diba? Alright. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod, kay Audrey Nicole. Ayan, good morning po. Kay Ma'am Rosalina. Ayan, good morning. Kay Ma'am Analisa. Ayan, good morning sa inyong lahat. Sa lahat ng mga tatay, Happy Father's Day. Kay Ji Chang Wok. Ayan, good morning. Kay Kagawad Antonian. Ayan, Happy Father's Day. Kagawad. Ayan, malapit na ang barangay eleksyon. Kaya galingan mo. Next on tuwin mo, kapitan na. Dahil alam kong mabuti ang mo, puso mo. Marami kang matutulungan sa iyong mga kabarangay. Alright?
gumagalaw dito araw-araw. Yan ang buhay namin, no? Hmm. Ayun ang hari ng mga dragon. Ayan, magandang umaga po. Ayun, may sounds naman, hindi kayo mainip. Kasi nagwa-wiring ako eh. Ayan, gumagawa ako sa motor ko. Kasi may long ride kami. Ayan, sa gustong sumama sa long ride, kaso lang, kailangan Inmax. Inmax yung gamit mo. Malabo yung camera ko. Teka lang. Di ba? Malinaw na. Ayun. Lumalabo ang camera. Yan na. Tapos sulok. Sulok. Salamat. Subanit pilih. Yan. Ayan, good morning kay Nani Sanchez. Ayan, good morning sa lahat at sa lahat ng mga tatay. Ayan, magandang umaga po at Happy Father's Day. Alright, kaninang umaga ay nag-chika-chika na kung saan ang napag-usapan ay siyempre solid Duterte kami dito. Ayan, kaya malabo yung ano nyo pinagagawa nyo dyan. Kasi ang ano diyan, tayo nang mag-ingay, lalo lang nanggigigil yung mga nasa gobyerno. Pero bayaan nyo lang na manahimik tayo at lalo nating ipalaganap kung ano talaga ang tunay na nangyayari sa atin ngayon. Yun ang pinakamagandang gawin. Ikalat natin kung ano bang nangyayari sa atin ngayon. Diba? Kasi nga, wala na tayong pag-asa dyan. Oh, may mga ano na kayo, lahat ng nag-iingay, kinakasuhan. Oh, huwag na tayong mag-ingay, ikampanya natin ang ikampanya. Ipakita natin na mas matalino tayo kaysa sa kanila, di ba? Ganun lang ang labanan. Kasi sa labanan ngayon, ang napipinto kasi, tama yung sinabi ni Amy Marcos na gustong magkaroon ng term extension lahat ng mga nakaupo ngayon na matatapos sa 2028. Sino bang mga yon? Unang-una, mga congressman. Pangalawa, 12 senador. Oh.
Yung iba, ayaw ng term extension. Pero yung iba, gustong gusto kasi alam nila na wala na silang mapupuntahan. Wala na silang magiging kahihinatnan kasi tapos ang termino nila eh. O, ngayon, pag nagkaroon sila ng term extension, malaki ang tsansa na baka mag-continuous kasi magbabago yung konstitusyon dahil nga sa term extension nila. Yun ang ano nila, pinapanaligan nila. Yun ang pinangahawakan nila na mabago ang konstitusyon para happy yung mga buhaya. Kaya wag natin papayagan yun. Pag umabot na sa punto na talagang kailangan na natin na ilabas ang ating hinaing, doon na siguro katulad ng huwag tayong pumayag dyan sa term extension na yan. Ang problema, buti nga lang nabisto ni Senador Amy Marcos, kaya kahit papano, kahit nagdududa kayo sa isang Amy Marcos, pasalamatan nyo kasi nga kung hindi dahil sa kanya, hindi mabibisto, di ba? Buti nga kahit papano ang isang Amy Marcos hindi tinolerate yung kanyang kapatid. Talagang sinabihan niya pa na yung kanyang kapatid ay bangag. Adik, sabi nung atin niya yun ha. Hindi imbento yun. Talagang ng kapatid niya yun. Kaya wag nating wag nating kahit papano, kahit may duda kayo kay Amy Marcos, bayaan nyo lang siya na nandyan, yung pagdududa nyo, nandyan lang. Umabot man sa punto na magkanulo siya, at least hindi kayo masaktan masyado kasi hindi kayo dumiin sa kanya, diba? Katulad kay Chess Escudero, dumiin kayo o di nasaktan kayo nung bumaliktad. Si Joel Villanueva, dumiin kayo o di nasaktan kayo, di bumaliktad. Kaya huwag kayong yung mga ganyan, yung mga pagganyan-ganyan, yung mga palutang-lutang, huwag niyong masyadong diinan kasi masasaktan kayo bandang ulit. Kahit pa paano, si Amy Marcos, nakikita naman natin na medyo diretso siya. Hindi niya sinasang-ayunan yung pinagagawa ng kanyang kapatid. Nagiging bukal siya. Sabihin, hindi niya tinatago kung anong kanyang nakikita, kung anong nararamdaman. Di katulad ng iba na pinag-uusapan na pala yung term extension, nung nabuking, anong dahilan? Nagbibiruan lang. Hello? Diba? Ang pagbibiruan nyo, gumagasto kayo ng 100,000 sa isang napakalaking hotel, sa isang napakalaking restaurant, ang mamahal ng pagkain dyan. Baka 100,000 nyo, kulang pa. Tapos pupunta lang kayo doon, sasabihin nyo, nagbibiruan lang kayo sa term extension. Sinong niloko nyo? Yung grade 1? Baka kahit yung grade 1, hindi maniwala sa inyo eh. Kaya mahirap talaga pag sinasabi nilang nagtapos sa 1 ball. Di ba? Kita nyo si Anjo Iliana, tinapo na nila. Wala na sa kanilang pakinabang eh. Hindi na umingay yun, hindi na nag-iingay. Dati maingay yun si Anjo Iliana. Ano kayang nangyari doon? Biglang nanahimik. Siguro inariglo nung kapatid. Inariglo nung kuya. Kasi yung kuya nila, taga Paranaque din. Taga Paranaque din yun si City Council. Alam ko, City Councilor, yung anak ba? Nung pamangkin din nila, City Councilor ng Paranaque. Kaya baka inariglo ito si Anjo Iliana. Kasi hindi ko na nakikita ngayon na nagsasalita eh. Kaya sa ngayong panahon, ingat-ingat kayo. Yung mga
nagpapahayag ng kanilang damdamin, kontrolin nyo masyado yung emosyon nyo kasi sa ngayong panahon napakahirap. Huwag kayong masyadong nakikita nyo yan, yung mga kaalyado ng Duterte, anong pinagagawa? Lahat may kaso. Kita nyo ang buhay dito sa amin. Ayun, ayun sa may dulo. Yan ang buhay. Yan ang buhay ng yan ang buhay ng mahirap. Yan. Makikita nyo kung gaano naghihirap ang tao. Nagtitipid sila. Ang kilong bigas halos pagkasyahin nila sa isang araw. Makasurvive lang sila. Kaya yung mga bata, makita mo, pag may makitang magkakain, nakatingala na. Gutom, kapos eh. Kailangan magtipid. Kita nyo? Lakad ng mga walang mapupuntahan. Para lang makadiskarte. Ganon ang buhay. Ganon ang buhay ng mahirap. Kaya hindi na kailangan magpa grabe ang panahon ngayon. Grabe ang hirap ng buhay. Alam nyo nung panahon ng Pangulong Duterte, ganitong oras, linggo, makita mo yan dyan, punong-puno na yan dyan ng tao, mga nag-iinuman. Kasi sagana sa trabaho eh. Kita mo yan dyan, puno na ng lamesa yan, kahabaan na yan. Wala kang makikitang naglalaba dyan, nagbibidyo okay, nag-iinuman, kahon-kahon na alak. Kaya dati hindi ako makapag-live na ganitong oras dito. Hindi ako makapag-live kasi grabe ang minsan nga hindi ko na maintindihan dito kasi kaliwat kanan ang video okay. Minsan mayroon pa sa harap ang video okay. Hindi mo na maintindihan kung baka kwento ko ng kwento, hindi na naiintindihan kung anong kinukwento mo. Ganon ang buhay dito sa amin. Pero ngayon makikita mo, parang hirap na sila sa ako, kahit pa paano, nasusurvive namin sa isang linggo yung pagkain namin. Kahit makapasok ako ng 3 araw o 4 na araw. Kita mo na kung gaano katahimik yan. Dati punong-puno na yan. Punong-puno na yan, hindi mo na hilihiliran na dyan ang upuan. Makita mo. Makita ko sa inyo. Para naman maniwala kayo. Yan. Kita mo yan dyan. Dati punong-puno na yan. Nung panahon na yan ng Pangulong Duterte. Iskinita ito eh. Yan. Ko sa inyo. Yan. Makita nyo naman sa likod ko na yan. Yan. Punong-puno yan ang motor. Yan dito. Pwesto ko ito. Pero makita mo yan dyan. Madalas may lamisa na yan. May lamisa na yan dyan kasi yan ang buhay din dati pagdating ng linggo. Sagana sa kasi lahat ng mga binata may mga trabaho, kahit construction. Ngayon kung saan na sila magpupunta para lang ng trabaho. Dati dito sa amin, alam mo ang dito sa amin, pag maghanap ka ng maggawa ng, halimbawa may ipapagawa ka na 2 araw, hindi ka makakakuha ng magtatrabaho sa'yo. Hindi ka makakakuha kasi lahat may mga trabaho, STN sa trabaho. Ngayon, kahit kalahating araw lang, paggawa mo sa kanila, mag-aagawan pa.
Kasi sa hirap ng trabaho. Eh, yung kapatid ko nga, kontraktor, lahat yun. Nung nakaraang taon, sige, ang pahanap sa akin ng trabahante niya kasi kulang siya ng trabahante. Pupuntahin dito sa akin, maghahanap. Sabi ko, wala ka ditong makuha sa amin kasi wala nang tambay dito. Makita mo mga tambay dito, puro mga adik. Kaya wala kang makikita dito, wala kang makikita dyan, sabi ko. Ngayon, kausap ko siya kahapon. Walang kaburo-bakante sa kanya. Kasi sagana siya ngayon, nag-aagawan pa nga daw, nagpila sa kanya yung mga nag-a-apply. Sa hirap ng buhay. Dati, ang ano, kaya tumaas dati yung, alam nyo, tumaas yung rates ng mga construction worker nung panahon ng dating Pangulong Duterte. Kasi sa hirap humanap ng trabahante. Kailangan taasan mo yung sahod para patulan ka. Dati magkano lang ang mason dati? Nung pag-upo ng dating Pangulong Duterte, magkano lang ang mason? 500. Mag-aagawan pa yan kasi pinakamataas na yon. Ang mason ngayon, magkano na ang mason? 800 na ang isang araw. Baka hindi ka papatulan. Dati magkano lang ang libor? 300, 400. Ngayon, kumuha ka ng libor, 500 ang sahod mo, hindi ka papatulan. Grabe. Sa hirap na ng buhay. Kaya ngayon, magsahod ka ng 500, mag-aagawan na yan sila kasi grabe na ang hirap humanap ng trabaho. Makakita ka man ng 600 ang sahod, ang layo. Diba? Ngayon, tingnan mo naman kung gaano. Tingnan nyo kung gaano katahimik ang lugar namin, no? Diba? Grabe. Dati, ganitong oras, ay talaga naman sasakit ng ulo mo. Minsan nga lang, alas 5 ng umaga. Kasi dati nga yan, di ba, pag mga STN, uwian yan sila. Alas 5 ng umaga, dati nga na yan. Paspasan na yan. Bukas na ng videoke, kanya-kanyang videoke na yan. Yun nga lang, talagang, hindi ako nakakapag-live dati. Ngayon, talaga naman, grabe na ang napakatahimik na. Kaya, sa kabilang banda, nagpasalamat din ako kasi nakakatulog na ng maayos. Marirelax na yung katawan mo, marirelax na yung utak mo. Dati, alas 12 pa lang, alas 12 ng ating gabi, kahit bawal na ang tugtugan, sige pa rin yan. Mag-iingay, magkukwentuhan, maingay pa rin. Siyempre, mga lasing. Dapat ikaw ang unang-unang mag-adjust kasi ang mga boses niyan wala ng control. Mga lasing, minsan lalabasin ko yan. Sasabihan ko, pwede bang hinaan natin yung volume? Yun, hina naman yan sila. Kasi ganun lang ang buhay, respetuhan. Kung kakapit bahay, pag hindi mo sila nirespeto, hindi ka rin irerespeto. Kaya, minsan, ako pag dumarating ako, di ba, nakamotor ako, yung mga lamesa nandiyan na sa yan. Yan, kita nyo yan. Yung mga lamesa nandiyan na yan, nakalatag sa gitna. Pag dumarating ako, nakamotor, buhatin, itabi. Pero pag iba, ang dadaan dyan, nako, sabi ko sa inyo, kahit maglakad, mahirapan kang makadaan. Hindi yan, siyempre, magaling tayong makisama. Minsan,
Hindi ko yan tatanggalin hanggat di ka tumatagay. Ganun ang mga ano dyan. Siyempre, tatanggi ka po ba? Kung libre naman. Minsan mga ganun na biro ba? Hindi ko, ano yan, ganun ka, ano, ganun tayo ka, ano, friendly. Diba? Kaya, sa mga ganitong klaseng sitwasyon, alam mo, tumira din ako sa Cavite, sa Binakayan. Mas matindi rin daw kasi ang kabahayan daw nasa gitna na ng dagat. Yung dinaanan ngayon ng ano, yung dinaanan ng Cavitex, yan, puro dagat yun. Doon na nakatira. Mga kamag-anakan ko naman. Ang hanap buhay naman nila doon is talaba at saka tahong. Yun, doon naman kami nakatira. Makita mo doon, pag pumunta ng dagat, ang baon nila M16. Yan ang buhay naman doon. Tingnan ang magkakapit bahay. Mainit na tubig lang naghihingi yan. Tipid na yan. Naglaro kayo? Ilang game? Nakailan laro kayo? Nakailan laro? Panalo? Pwede na, may pang ano na. Ha? Kalaban niyo? Kano pusta? Pwede na. Kung makaapat na laro kayo, di malaki-laki din. Nung isang araw, sila naglalaban eh. Thank you. Thank you. Pulang-pula pa. Tapos birthday pa. Manay. Manay. Yan ang ganito ang buhay lang dito. Magkakapit bahay. Yan yung dumating na yun yung nakapula. Pinasok ko sa trabaho. Ngayon, regular na siya. Laking tulong sa kanilang pamilya. Manay! Happy birthday! Maglagay ka nga ng isang balding tubig doon sa ano, kulay puti, takpan mo. Yan. Tingnan nyo naman ang mga nanay dyan. Ipon-ipon na yan, mamaya yan. Dati, puro mga tatay yan dyan, nagiinuman. Birthday mo? Birthday ko? Happy Father's Day! Ay, dito Happy Father's Day pala. Dami mong dalang bag. Wala, listahan lang yan. Listahan lang. Ayan, mga. Happy Father's Day, no? Salamat. Kita mo naman yan. Buhay, para lang mabuhay. Kanya-kanyang diskarte, oh. Sa hirap ng buhay, di ba? Ganun talaga. Yan talaga ang buhay naman. Sabi nga sa mga salitang kanto, imo akin. Pag sahod mo kabig, pag uwi mo ng bahay, tulak na. Kasi magbabayad na ng mga utang.
nila. Oh. Sige. Maalala ka niya pag may kailangan. Kanya-kanyang mga buhay. Ngayon sa sobrang hirap. Wala nang ano. Tahimik na dito sa akin. Tahimik na buhay. Walang malungkot din naman, nakakalungkot kasi makikita mo kung gaano sila. Minsan makikita ko nga bibili ng 2 itlog, tapos bibili ng 2 Lucky Me. Yung itlog i-slice yun na parang i-slice nila yun na parang parang pizza pie. Yung 2 itlog i-slice nila yun maliliit, tapos ayun, ulam na nila, hati-hati na sila doon. 8 silang maghati-hati sa 2 itlog, tapos 2 Lucky Me. Ganun, para lang masurvive ang gabi na hindi natutulog na kumakalamansi mura. Ganun ang nagiging buhay dito sa lugar namin. Kaya kita nyo naman sa pagsusumikap nila. Grabe. No? Kaya sabi ko, inom kayo ng inom. Tapos wala naman kayong kita nyo, yung mga alin? Yung cloves daw, ilagay sa alak. Para daw yung alak, masustansya. Pwede. Flavor yun eh. Para masarap, para masustansya yung alak mo, para masarap sa alak. Ganda ng flavor yun. Pag inom mo, bula-bula. Hindi, cloves. Ha? Yung cloves. Ah, Herbal. Para daw yung alak ni Mami, masustansya siya, sabi ni Mama. pwede. Parang Chinese wine. Ay, yung kasi ng lasa nun pag yung nilalagay ko sa labato, kaya pag silang. Yung Chinese wine yun ang nilalagay ah. Cloves. Mm. Hindi, sabi ni Peterson, ay alak, parang Chinese. Kaso lang, di kayo malalasing noon. May gamot eh. Naglalaban yun eh. Alcohol at saka yung gamot eh. Subukan yung uminom ng Bigesec. Kahit 24 hours kayong mag-inom niya ng alak, di ka malasing. Ha? Kaya nga eh, napaka na eh. Wala kang wifi. Ha? Ngayong katapusan. Mahina kasi yung fiber ni Juan eh. Ko eh. Kaya nagtsatsaga muna ako sa data. Kaso lang, ginagabi-gabi naman ni Nuno sa sa tawag nito. Yung share hotspot. Kaya hindi naabutan ng 1 linggo ang load ko, pang 1 linggo eh. Bilis yan pag laro-laro. Oh, ubos talaga. Minsan 3 araw lang. Tatapusan pa yung namin. Sabi ko, bayaran na yung Tangina nadali ako doon nagpapalit ako nito. Nung papunta kami ng Impanta, yung takip dito sa nung papunta kami ng Impanta, yung madaling araw, sabi ko,
Parang may nangangamoy. Tumatagas na pala yung langis. Buti di kumatok. Hindi yung dito, papunta dito sa ano, mahina lang naman. Pero nakabalik pa kami. Nung pagpasok ko ng kinalunisan, pinaresto ko ito. Biglang hindi na tumakbo. Buti nga kamo doon sa may ano, Del Monte, tapat kamo ng Yamaha. Tayo na napunta tuloy ng kasa. Mahal yun. Ito lang, 900. Sabi ko, pambihirang buhay na yan. Ang papalitan ko nito yung ano, sliding ano yan. Yan ang problema. Toto. Ewan ko kung tatagal yung ano, kasi Yamaha, original naman ang Yamaha. Araw niya na, maglak-lak na kayo. Kaya lang naman nagmahal kasi yan dahil yung pwesto. Pangalan. Sabi ko, baka po pwedeng ano, kasi membro naman ako ng Y Club. Ay, sabi niya, points lang yan, sir. Sabi ko, di sige, ipunin ko lang. Marami na, di sige. Para sa Petron. Palitan ko nga sana ito eh. Kaso lang, baka magkamali ako ng kabit eh. Pati ito. Meron ka na. Ha? Pinabili ka na. Ito, meron na. Tsaka ito. Nabasa ka sa pinungulan, wala. Tumagal naman siya. Kaso lang, nagluloko na. Hindi na gumagana. Kaya maganda yun parang sa charging bar. Ha? Yung charging cord sa car charger. Ibang dito nilalagay yung natago dito. Oo na. Ganito na lang. Lagyan ko na lang ng ano. Bibili ako ng isang dito para kabit. Saan ba to? Sa driving light? Oo. Hindi na mapindot eh. Oh. Dali lang yan. Splice mo to. Tapos di ba may dulo ng kabila? Hanapin ko lang yung ano, dugtungan niya. Wala naman yatang pinagkaiba yun. Hanapin ko yung Puto kachinta suman. Dito kasi nakalagay. Ngayon, ang binili ko yung kaliwa. Dito naman siya ngayon. Magkalapit na siya. Mamaya, kalkaling ko mamaya. Ang pinoproblema ko ito, kailangan palitan ko yung ano. Filter. Hindi, yung sliding ano. Kinakabitan ng puli. Sira na? Hmm? Sira na? Maluwag na yung ano eh. Makalansing na eh. Pati bola. Yung bula bago yan eh. Mo, yung pinakbo mo na. Impanta pa lang. Saan ito pinito Eh, tiningnan ko yung inano ko doon sa ano, sabi ko, okay pa ba yung bula? Sabi niya, okay pa yan, sir. Matibay naman yung binili mo. Kaso lang ang ano niya, yung ano nga, kasi maluwag na yung pinakabit ganyan, sobrang luwag na eh. yung ano, slider piece. Slider piece. Dito sa may ano. Kano wala pang 200 yun. Ha? Wala pang 200 yun. Isang seat eh. Oo, slider piece lang bibili mo din yan. Hindi kasama dun yung bakal. Hindi, kasama yung bakal. Hindi, Isang seat eh. pinapalitan mo yung slider piece lang. Yun lang karang hindi mo lumulong. Yung maliit lang. Oo. Papalitan mo lang yung bakal pag yung bola mo tinamaan. Pagka may kayod mo, yun ang papalitan. Hindi, pati yung ano, yung sinusuotan ng ano, parang sing-sing na. Nandito sa Solar gagi, malaki pag may bag ka, di ka kayanin. Dali ko na tayo, tulungan mo ako drive. Ulul. Motor ko pa.
Ayuri. Oo, bagat. Ano makalaki? Mga ganito. Dalawang battery na ganyan. Itong ganito, oh. Ito. Ay, ito? Hindi natin pinapalitan gusto mo. Hindi, maluwag, manipis na yung ganito niya. Ito yan yan. Maluwag sa ito. Maluwag na dito. Ito lang. Ito lang papalitan mo dun. Binalikan ko na nga. Ganun pa. May problema na to. May problema na nga itong ganito. Ito. Ah, ito papalitan mo. Isang set. Isang set nga. Wala akong mahanap na. Tuto. Isang set nito. Tayo ito. Sobrang nipis na eh. Tagal na rin yun. Ito yung papalitan mo, nakakabit kayo. Oo. Itong mayroon na sa akin. Yun nga yun, yung galing sa Bicol yan, yung pinalit doon. Yung nasiraan tayo sa Bicol, yan yung ano, tinanggal. Tapos ang ipinalit pa, yung pang version to. Eh, wala silang abida po. Pwede pa yata ito, ibalik ko. Tapos ang bilhin mo yung silver. Pagka ang kamot niya pa yung Sobrang na. Hindi pa yata ito, hindi pa naman masyadong maluwag yun. Sobrang buwag na eh. baka nga yung slider piece nun, pag pinabit mo dito, siguro mo yung baklasin. Ito parang ito. Pabalik ka na lang na ito. Ito lang yung... Ito lang ang, bago yung ganito kong binili. Ito yung Oh, nandiyan yun. dapat ito na ready pa ito. Ano, no? Kaya kasi napapalitan yung ganito eh. Sa bola. Oo, mga pa. Oo, alam ko na. Yung problema yun sa kabila. Maluwag na. Pero ito kasi bagal sa parang sa doon. Ha? Mga bola pa. Hindi, may bago yung nandyan, bago. Bago Pinalitan yung ko ito. parang yung bago doon nilalagay dito. Tapos ito yung babalik mo. Ganun pa rin nga kasi napatado mo ito yung palit ka ng bago. Hindi, luma nga yun eh. Luma yan. Yung bago, nandito ko makakapit. Try mo. Yung isang medyo mag-isa ako mga. Dapat Naingay ito eh, pag ganun maluwag. Maingay na. Kailangan ito eh. Fit ko dito eh. Yung gagawin ganun, dapat fit yan. Pag maluwag yan, hindi yan. Ayun yung tumutunog sa'yo. Pag iniikot ko. Kaya yung Dapat ano. yung slider piece mo. May gamit naman din eh. Galing sa pero I-off yan na. Yung mga may ibang nilano ko, ano ko eh. Parang tumutunog. Pinapalit. Parang pinapalit. Wala pang budget. Pasok-pasok na yun. Hindi, kasi ito, mura lang naman ito eh. Mura ng slugger piece. Ang problema nga kasi kung kahit sabihin mo bago itong slugger piece, kung ito talaga yung problema, yan, kailangan pala ito nyo. Kasi kayo din eh. kung magpipit yung bago yung dito. Oo. Ito pag-asa na ano eh. Chum, chum, chum. Ano ba, parang kaya mo palitan mo yan. Saglit lang yan, mabilis lang palitan yan. Ito, pinalitan ko rin ito ng bago. Ayun yung kapal pa 3,000 plus.
Maingay na nga. Yan na email lang yun. Pinasabay ko na. Sabi ko parang isa na lang. Sabi mo yung email. Mahal pa mararating yun. Matibay pa rin to. Siyempre. Pwede ba ito sa ano? Click? Sa'yo, pwede ito. Iba rin. Iba Sa'yo sa'yo. ba yung siyempre? Mamapalit lang lahat ng gilid ko. Ah, nagpalit ka? Ano lang yung ano kasi sobrang yun. Mahal ito po. Ayan o. Panibago na naman. Di ba? Kanya-kanyang buhay. Yan ang buhay. Buhay squatter. Pero kahit na squatter marangal, hindi nagnanakaw ng mali-malita. Sama ko? Sama ko? Ha? Sama ko? Ay, hindi. Bigyan mo ako. Bigyan mo ako. Pabayaan ko. Sama ko? Nag-isim ka? Sama ko, dali. 2.5, wala rin ito. Ito Rachel, 2.5. Mali. Ay, sa yung... Kaya ano dyan kay Abi? Wala din. May 5 lang iwan natin sa iyo. Kay, Iwan ko 500 kasi may ano. kay Marinjam. Shopee. Kay Marinjam. Iwan ko muna 500 kasi may, ano, may order kasi darating. Ah? Nag-inom si Papa. May bandit ang order mo? Chape? Wala ko 500 yun. Wala. Nag-inom mo, baka maano, pambili alak. Ayun na eh. Samahan mo na ng pulutan. Nga! Para kumpleto. Alright. Ako po yung magpapaalam na. Yan, maraming salamat sa lahat ng dumaan. Yan, Ma'am Manlisa, ingat po kayo.